8 ng umaga. 8 ng umaga. May bisita ako. Ito na yung sinasabi ko, Diego. Andito raw si Romy Diaz. Naka. Delikado to. Siyempre, hindi tayo patatalo. Alangan naman. Si Idol, hindi patatalo yan. Romy Diaz lang pala eh. Robin Padilla tayo ngayon, Diego. Tayo ngayon si Ruben. Ruben. Hindi Robin ha. Ruben. Kung ano ang tapang niya, siya rin ang tapang ko. Pagkat sundalo rin ako, parehas niya. Ay, baby gandang hari yun. Bababa po tayo. Katulad ng pinangako natin, kailangan maibigay natin lahat ng mga kailangan nila. Boss, nandiyan na po yung inyong bisita. Nandiyan na si Romy? Opo. Wala pa naman ako sa hulog ngayon. Isang oras lang ang tulog ko. Andiyan na raw si Romy Diaz. Hindi ko malaman kung magiging FPJ ako rito o magiging Robin Padilla. Tara. Naka! Oh, dahil na. Tumahimik ka dyan, Diego. May dala ka ba sa ako? Meron po! Dinamihan ko pa! May pala pa! Eto na! Kamusta sir? Mukhang hindi ka na natulog ah. Hindi, 2 oras lang yung tulog ko. Ayun po yung pinapunta ni Ray. Si Vice Mayor po. Vice Mayor. Yung tumulong sa akin. Nagpairam ng sasakyan. Kanya ng sasakyan, kanya pa gasolina. Malupit. Yung DCRH doon, tignan. Ano? Sikot kaya mo. Nakamask lang. Wala naman akong COVID. Pareho po na. Salamat po. Napakalinis. Magkapit muna ako kayo bago tayo kumana. Ay nako, hindi ko alam. Sabi ng misis ko, napapaliw ka na talaga. Sabi ko yun. Ako ay nakatulog ng 2 oras. Kaya parang hilong-hilo pa ako eh. Pinukaw mo ang atensyon ko. Nadali mo sir. Hanggang ngayon hindi pa ako makaget over, visit ka. Tatlo sir yun eh. Tatlo ba yun? Yung dalawa, ginigreetings lang kita. Patay, hindi maabot. Ha? Ikaw na-busy. Agenda de la Vega. That time, mahilig ako manood ng mga lumang pelikula na yung ni FPG. Kaya yung parang si Hernan at saka si ano yun Hernando Zuniga. Hernando Zuniga. Sabi ko na nga. Paghawakan mo naman coffee ni George. Cut mo na muna yan. Ano yan? Karagay na! Boss, kaibigan mo pa picture idol. Shooting mo yung sako. Ay, sako! Dapat pa sako. Ay, pasalubong ako kay sir. Isang taong dito. Dapat sa dito. Wala si Romy Diaz. Kunin nyo lahat dyan. Sige. Social distancing nga mga kababayan. Mag-ingat lahat ha, mag-ingat. Mahirap na.